Tigas tuyo na yan. Oh no! Bata pa, tulog. Tigas tuyo. Wow! Hindi mo halong mag-anay. Basit pa rin naigog ko. Makahalatan sama ng Rizal. Yutang ina me! Maday, ni Bin Crudo tinahibo si Togi. Yutang ina me! Ang sarap! Halili na at magsaya Dahil ang Bakat Andres ay nandito na Kwentong katatawanan na may kalokohan Yan ang kanilang samahan Talagang pampawala ng stress Pag nandidyan na si Bakat Andres. Isa pa naman, Trisel. Ito na pagkapyan na tipik ang pusanto. Pizza na talaga tama na ito eh. Naglawaan di balay na tipik nga talaga. Tigas tuyo na yan. Anong todo na? Oy, todo na lang kumamit pang may sa oras na madalawang muli pa kasi lungkaw. Nagmina diesel ka na gasolina. Isa na nga kayo. Okay lang kung ano nakaalam at ibagas na di pagay ko. Kaso madimay. Bata pa, tulog. Tigas tuyo. Oh no! Marami di balay. Wow! Ito kaya. Nyamati ka pinatay. Puputot mo na. Oh no! Inisa nga talaga na. Pero may pudot na. Oh no! Hindi mo halong mag-anay. Oh no! Basit pa rin naigog ko. Isa pa lang, hindi magutuan. Taglo pa lang naigog pinawaya. Madinsa, oh. Umabo na. How? Hindi niya sa naman tayo. Siguro na sa mga pulang naigog pa. Nakagatang na talaga ko si Darwin. Oh no! Pinagluluto na lang. Mariusay. Oh no! Wow! Buto mo talaga. Hindi mo nag-chat na yung papit ko. Nakagatang si Daon sa may papit ko. Alas 9. Oh no! Madinsa, makalalata ako na. Tatay kagudwalaan, tata nagbasi matay. Oh no! Tayo, pre kayo. Magigigom sa amat, ikapilati na tayo. Huwag kami nagata. Kaya po. Ugi sa banan. Makahalatan sama ng Rizal. Siya. Hindi mas talaga ka pinayaan. Yutang ina me! Luklukunda ng Rizal. Wow!
Umakit pa yung ko, no? Kasabanan. Nyato yan. Takya ito yun. Kasabanan, magato yun ah. Mariusi. Nagadula tatay. Nagatamot tayo. May kikap-kapin sa akin, no? Pati karuba na. Para kanya pa. Hindi masinaya. Yung pang inamis mo. Kamu di mag-ibo sa dapat. Nyata kape uno niya aras. Kape. Hindi ba sa ating kape na Andres? Oh no! Isa pa wala kaya si Kati papasulan ng tao. Ay, kisabanan. Ay, una akong kay. Si kayo magamit mag-ibos ni Kapikta, nga punay kayo matay. Ay, madi nga siya. Oh no! Umutay, ni Bing Puro down. Sino? Agpabasol kayo pa ilang tang, kasi kayo lang mo tinakay gamati Kapik na eh. Madi, arat ito tatay. Kadwa kitaw. Isunatin mo na nga nagalat ta. Datati kong kunak kanyayo tang eh. Lakayan kayo lagaro din, mangloko ka pala ti tao. Titikong natin ka. Mapapasulak ko na ka. Nagbasit pala ti nag-igop ka. Inibos yun, kasta ti kargaran na eh. Tapos pabasulon nyo pa ni Bing Crudo, kawan mo ti tanay. Madi, isunatin ang tigkanya kata. Hanyo ipapilit ng madi kayo sasaon, tawang mo tsunan eh. Ano bitin sayaw, bitin sayaw nga ni Bing Crudo ti kwa, gigiyop ti kapay, igam mo na eh. Nadoktalang ka. Napanan na di yun. Mariusip tang, madi kayo nga pagpabasahol. Taray na, sumura di ka. Ay, nagadong ang tang. Aminom kami na, kasi kati nagigop ti kapay. Madi, nga siya nga talaga. Ni Bing Crudo. Kanya iratan. O, isa ba na, si kayong malang nagibos na kapay. Binalong ko ti ka. Si kayong mo ti magtirtira. Ni, ikaw magkargaran ka sa nupay nga itod mo ka di Alang kapay. ka dapat karganat ang kinigop yung garaw. Uli kayo umutay, nagreklamo kayo pa ilang kanibos yung mga takapikaw. Ni Bing Crudo tinagibusita. Paulit-ulit yung mutang kawan nga di bingkro, makita mo tanay, kawan mo na eh. Panan na di yun. Nagluko mo adi nga Bing Crudo. Maday, ni Bing Crudo tinangibos ito. Isunatin ang tigkanya kata. Arat ito Bala kayo taga duwang agapan. Mati kayo mga ako, papilit kayo kaya iyaw. Nagtal na tilobong ko tatay ito itang. Kapan yung magam ibibusan na ata kapay. Nagluko nga Bing Crudo. Pati da tao. Paulit-ulit kayo, pagpapasulon yung tatao, kawan mo't sunat tao. Yan. Di ta kayong malangan ay. Ni, papanamon ng rice. Nagawit ako na, agtimpla natin panibago nga kapikaw. Ibusin nyo mo takapay. Luko nga Bing Crudo adi yun. Pati siya, may ramraman pa yun. Oo, nga talaga dyan. Tang, sumaranaw, agbalong kayo mati kapiyaw, mati kayo mikikigop ti mati yung nga kapay. Sa na makapay blood. Isa pa, nang pati sama yung susik tayo nalayaw. Atang, gawatan yung bagak. Basta nung pa-share kayo gamain, dapat agbalong kayo kapiyaw. Mati kayo mikikigop. Makapay blood kayo. Nawalag. May blood na Andresa. Wow! Ni, naiiwan sa ating kapina ah. Subo lang ang inibos ni Bing Crudo. Lukol. Di ba sila? Yutang ina mes! Ang sarap!